Hey guys! Welcome back again sa aming channel. Thank you muli sa panonood ng aming video guys. If you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Do like this video and share this to your friends. And do comment down below guys kung pa kayong mga katanungan regarding this video. Update namin si Nami and si Luffy. Sila yung mga Japanese Shamo namin guys. It's been 2 months since the last time na nag-update kami sa kanila. So hindi ko na rin matandaan ilan kilo sila noon. Meron na akong ano dito guys. Meron akong timbangan. Ayan. Naka-steady na yung timbangan ko dito guys kasi ititimbangin nga natin sila later para malaman natin kung ano yung pinagkaiba nila or kung lumaki nga ba sila Nami and si Luffy. Samahan nyo ako sa baba at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga bago rin naming mga alaga na soon i-film ko din at i-share ko sa inyo. Nasabi ko na to sa nakaraang video ko na meron kami mga bagong breeders para rin aware kayo kung ano-ano silang mga uri ng Shamo. Ayan guys, nagpapakain na yung mister ko. Kumusta na nga ba yung aming mga Japanese Shamo? Nasa 4 na buwan na sila Nami at si Luffy ngayon. Matagal-tagal na kaming hindi nakapag-update. And maging sa mga bago naming alaga dito sa range guys, i-update din namin kayo. Ayan, so marami pa rin kasi doon. Ayan, yung dalawang yan, i-update ko kayo dyan. So, ipapakita ko sa inyo na bagong breeder namin dito na pinahiram kami ni Sir Merculine. So, maraming salamat sa inyo, sir, sa pagpahiram po ng inyong mga breeders. So, ayan, papakita ko sa inyo kasi magkasama sila ni Zoro ngayon. Guys, yung bago naming breeder dito na babae. Ayan, isa siyang Brazilian. Ayan. So, isa to sa mga pinakaalaga ni Sir Amer. And then dito siya ngayon kasi nga nandito din si Zoro. So gusto niya kasi nga na ma-cross kay Zoro. So ayan guys, meron kaming dalawang fence na nandito sa gilid ng aming timbangan. Kasi titimbangin nga natin si Nami and si Luffy. Ayan na sila guys, malalaki na si Nami and si Luffy na mga Japanese Shamo namin. Kung matatandaan nyo, sila yung na-purchase namin na 1 month old before. Ipa-flash ko na lang din sa screen kung ano yung itsura nila before. Ngayon malalaki na sila, ganyan na yung kanilang tindig. And then ganyan na din sila kalalaki. Ayan guys. So, titimbangin natin sila para makita talaga natin kung lumaki ba sila or hindi. And then sa kabilang banda naman, ito naman yung iilan sa mga iniwan namin na mga first breeder or first na breed namin ng mga Shamo asil. Ayan, isa to si Maas. And then yung isa naman is si Gulayat. So ipapakita ko yan mamaya. So ganun yung characteristics nila guys. So mahirap talaga maging Shamo breeder. Of course, kailangan natin ng kulungan. Yan yung pinaka-importante kapag tayo ay nagsha-Shamo breeding. Kasi hindi ko naman nila lahat guys na matatapang talaga sila lahat. Pero yung iba talagang meron yung mga talagang agresibo sila. Kung tutuusin kasi nga sa isang hatch din is meron yung mga matatapang, maliliit, malalaki, mahihina. So meron mga ganun. Nakadepende din talaga yan sa mga sisiw natin yan guys. So ayun, nandito yung isa. Ayan, nandito si tinatawag namin siyang Maas guys. Since napakakulit niya before, nung sisiw pa lang siya talagang ang kulit-kulit niya at saka kumbaga Maas. Kung sa Bisaya dito matapang talaga yung anggara kung titingnan natin. So ayan si Maas guys. Ayan, dito siya namin nilagay. Tama niya si Gulayat kanina. Nugasan ni Mister yung mukha. Kasi nga tuwing gabi guys is nilalagay na sila doon sa kulungan talaga nila. So morning, yan yung ginagawa namin. I-share ko din yan kung paano namin sila like para hindi palaging makulong sa kulungan kasi nagkakaroon din yun ng problema kapag ganun guys. Kasi yung iba talagang yung mga muscles nila sa kanilang paa is hindi nagiging maganda yung turnout. So eto na, kinuha ko na lang si Gulayat para i-share ko din sa inyo kung ano na yung pagmumukha ni Gulayat ngayon. So ayan, ganito na siya kalaki guys. So ayan, pasensya na kung solo ako na naman kasi naghugas si Mister. So ganyan na kalaki si Gulayat guys. Ayan. Ayan. So ganito na kalaki si Gulayat guys. Ang laki-laki na niya. So we are very thankful na naging healthy yung pag-grow niya. Kasi nga yun naman yung mga pinaka-importante kapag tayo nagbe-breed. Kung malulusog yung ating mga alaga, talagang mapapasaya tayo niyan. Kasi nga hindi tayo like gagastos pa ng mga medisina para sa kanilang mga sipon, halak. Ayan guys, ganyan na si ayan, kung makikita nyo sa mukha niya. Ayan, Shamo asil po siya guys. Hindi po siya pure. So pasensya na kung ay merong mga iba dyan na magsasabi na pure. Hindi po to siya pure. Isa siyang Shamo and then na cross sa asil. Kaya ganyan yung kanyang pagmumukha guys. Ayan. So ayan guys. Ayan si Gulayat na malaki na siya. Ayan. Nasa 4 months old na siya guys. Last July 16. Pero ayan na siya kalaki guys. Ganyan na siya kalaki. Ayan. So malaki yung ulo niya guys. Kung titingnan nyo. Sige. Di kasi ako masyadong gamay. Pero I will try my best. Ayan, ganyan yung kanyang ulo. Ganyan.
So, ayan. So, ayan. Dito pala. Ayan yung ulo ni Gulayat, guys. Mataas yung ulo ni Gulayat. Ayan. So, pasensya na kayo kung parang nagtutulog-tulugan siya. Kasi gustong-gusto nila yung mga ginaganito sila, yung mukha nila. So, pero ayan na si Gulayat, guys. Ayan. And then, yung kanyang katawan. Ito yung kanyang katawan, guys. Kung magsasamo breeding kayo, guys, make sure na meron tayong mga kulungan para sa kanila. Kasi nga, nasabi ko kanina, matatapang sila. And then, medyo territorial din sila ng mga hayop. Based on our experience, guys, yun yung napapansin namin sa kanila. So, kailangan meron tayong mga kulungan. So, ayan na si Gulayat natin, guys. Malaki na. Ganyan yung kanyang paa. Ayan. Kung isi-stretch nyo, ang laki-laki talaga. Ayan. So, I believe, magiging mas mataas pa to sa kanyang tatay na si Rapido. So, ayan, ganyan yung kanilang ulo, guys. Ayan. Ito naman, si Maas namin. Ayan, ganyan na siya kalaki. Ayan, guys. So, lalaki din siya, guys, kasi gusto namin magtira ng mga stags. Kasi nga, tumatanda rin yung mga stag natin. So, might as well na mag-iwan tayo kahit mga iilan para lang sa susunod na mga breeding natin or sa mga susunod na mga breeding season, sa susunod na mga taon, ganun, makapagpaiwan tayo and then para ma-maintain natin yung alaga natin na mga breeds or yung mga linyada nila para at least sa susunod is alam natin na hindi nawawala yung kanilang mga dugo na tinatawag or yung mga uri nila. So, ayan, eto naman si Maas. Ayan, guys, kiluhin natin una si Maas. Ayan. Yan yung kilo niya, guys. 2 kilos. Ayan. Ayan si Maas. Ayan po siya. And then si Gulayat naman ang kiluhin natin ngayon, guys. So, eto naman si Gulayat, guys. Ayan, ganyan na siya kalaki. Yung kilo niya na 4 months old is, tingnan natin. Hindi pa siya lumalapat kasi. 2 and 1/4 kilo, guys. Ayan, ganyan kalaki ang Gulayat natin. Ayan na siya, guys. Ayan. So, ayan. Punta naman tayo sa ating mga Japanese Shamo. Ito na si Nami and si Luffy. Ayan. Kikiluhin na muna natin para makaproceed si Mister sa kanyang ginagawa. Ngayon, kiluhin na muna natin. Ayan, yung una is si Luffy. Kumusta na nga ba siya after 4 months? Ayan, guys. Ito na si Luffy. Ganyan na yung mukha niya. Ayan. So, ayan. Tingnan natin yung kilo ni Luffy. 4 months old is... Tingnan natin. Ayan, 2 and 1/4 kilo din, guys. Magkatulad sila ni Gulayat. So, ayan yung ating Japanese Shamo, guys. And then, ngayon, si Nami naman. Ayan, yung ating babae na Japanese Shamo, guys. Ayan na yung mukha niya, guys, oh. Ayan, yung kanyang katawan. And then, yung kilo niya, of course. Ayan yung kilo ni Nami. 2 and 1 grams. 2 kilos and 1 gram siya, guys. Ayan. Ayan. Ayan, ang ating mga Japanese Shamo, guys, na 4 months old. So, eto, guys, eto na si Luffy. Ayan, na 4 months old siya, guys. Ganyan yung mata niya. Hindi pa siya nagpe-pearl eye, pero sabi ng mga breeders na kakilala din namin, 6 to 7 months or 7 to 8 months, dun nag-iiba yung color ng kanilang mata. So, magiging pearl eye na yan kinalaunan, guys. So, ayan yung mata niya sa ngayon. Hindi pa masyadong pearl eye, pero yan, darating ang panahon na magiging pearl eye ito. Si Luffy. And guys, yung characteristics nila is yung mga ganito nila, yung parang kapa nila or yung pako nila, yung wings, is parang paganyan talaga sila, ganyan, guys, kung makikita nyo. Naka-broad talaga or makikita nyo talaga yung nagpagka ganyan. So, yan yung mga sinasabi nila na isa din sa palatandaan na mga Shamo. And then yung mga Shamo is malalaki din yung ulo. Ayan, kung makikita nyo, ayan. Malalaki yung ulo nila compare sa mga Bisaya or Basilan or Hulahano. Minsan kasi, guys, na-differentiate sila sa mga Basilan and Hulahano. So, ayun, based on our experience, yun pa naman yung mga kadalasan sa mga napapansin namin sa kanila. And then, ayan, bukod sa malalaki yung mga paa, ayan, ang lalaki ng mga paa nila, guys, ganyan kalalaki. So, parang kung tutuusin, parang paa ng bata. Ayan, ang lalaki, guys. And then, short yung kanilang wings, guys. Ayan. Pero hindi ko i-details muna lahat ngayon. Sa susunod na video, bibigyan ko kayo ng mas brief. So, ayun. Ito na si Luffy after 4 months. Ayan. Pasensya na sa lighting, guys. Medyo nag-iiba. Ayan. So, ayan na yung ating stag na Japanese Shamo. And then, papakita ko naman sa inyo
yung babae na namin na si Nami. Ito naman yung babae namin. Ayan, ganito na siya kalaki. Yung mukha niya, sorry guys, medyo yung mukha niya is dirty na kasi nga kumain siya, bago lang siya kumain. Ayan, ganyan nakalaki yung ulo ni Nami. So, hindi pa siya nagpe-pearl eye guys, pero 7 to 8 months doon makikita na daw natin kapag nag-mature na sila. So, ito naman yung kanyang kulay. Ayan, ayan, kulay brown. So, ayan, ganyan siya. Kalaki guys. So, imagine guys, 4 months pa to, hindi pa siya talagang brood hen. So, ayan, ito yung mga future materials natin guys, na mga Japanese. So, eto, para may idea kayo kung gaano na sila kalaki. So, 2.1 kilos si Nami guys. So, ang laki-laki na ni Nami, no? Imagine. Since nung una or yung 1 month old pa sila, ang liliit pa talaga nila. So, eto na sila ngayon. Ang bilis lang talaga ng panahon. So, malaki na sila. And, yun yung pansin din namin sa mga Shamo na dapat kailangan natin sila pakainin. Talaga kapag, kumbaga sa bata, kung yun yung edad niya na talagang nag-grow yung kanyang katawan, is kailangan bigyan talaga natin ng pagkain. Para at least yung time na talagang nagtutubo sila or tumutubo sila, is nabibigyan ng justification kasi nga napapakain sila ng tama. So, ayan. Ito ang ating future brood hen guys na si Nami. So, ayun, hindi ko na papahabain yung video na to guys. Thank you for watching again. And yan, ayan yung partner ko guys. So, ako lang yung nagsasalita kasi nga he's busy doing yung ibang mga stuff natin. And then, yung nasa cage na yan guys, papakita ko sa inyo sa susunod na lang din na vlog. I-update ko rin yan kung ano yan. So, na-mention ko naman din sa nakaraan kong video na meron kami mga materialis na nabili or mga breeders na rin. So, sa susunod na yan, na mga kabanata sa ating channel or mga videos dito sa ating channel. And yes, for now, thank you for watching and hope you like our video guys. And until next vlog everybody, goodbye. Stay safe and stay home tayo muna again guys. Peace out everybody!